Parbaho no agree. Ama nagugot iti kamote. Mangis ang sa agiway-way ikinuwangan. Nagagit ni ang kelder. Natari pato iti dingwe. Pakulitan ang tasken ang lahat. Awan ganyan at kanong inalawlat na at sumalo. Uray mga sinitpay itipodon. Nakaraskan lang na uray at dasang kapalit na ang pastrugong isipan na kainanana. Basta niyang kelderti sa laso mangmet na di maleme sa di kaya't na rumang ay panagtiyagin. Lunal pa sirarakit apa nagtiro pagkidane alat tiro nadandalin pa nag-aapit. Yeah, apay tanalita taabagam nalkay hindi na amuam ni presyo hindi bagay. Di agad ending di pa yumisin na pagpagkasin nakiinumin. Yeah, muna na sumulit ang next dropping. Sumarunua pa nagtatalo Raan kasi kakit kimato Doble kasi presyon di abono. Awat may kita ng regasyon de gasolina itipadano. Di ang kelderting nag-isalta taltalo. Di nasa ang masakan na di makere ni di pamilya na di baro na rampas masakit na nasahan. Naglaksang di pagkasar na parang serito'y parang serita. Kita labo na tayo may sanga hektarya. Basta niya kelderti sa lasong mangit no di maleme. Anya nariga di malago mang ayen. At na napupong niya kelderti isumpayan at kahang pagkataso. Alat tiro madlawalo magayen. At na may isa amali nakita niyang kelderti nakatugaw at katapera ka ulit-ulit. Awanan hindi matalon ita amin ang nalagon. Awat pa'y kitkin kwan na magkaripaso. Parbaho no agree. Napanapugot iti kamote. Hindi sumangpet si malibugan si Uncle Bertie. Nagitian na agraman apo ko na. Nagraran na ang napagbibisita. Dahil nagbaliwan, nagitian na iti kinagagyan imanagin ko na. Ang daming henyero, dodotin ang bugada. Di ang Gilberting, kanyang nataobrada. Kasta ni ang Gilberting, sa lasong mapit na di maleme. Isa-isan at nagnaong pasiyari. Nalago na si Datagana, sabi nagpaaral na. Gemitan mansyon, initi balay na. Si Katay Karuba, ang mamugat isuna. Di ang Gilberting tatay isuna. Aramin at yamin, katatay nga anak na. Ang subalit ay gumamit kinbana. Ang subalit ay gumamit kinbana.
Join us later na. Then may kariwat na. Ano na. Will finish your food na. Apa? Then may kariwat na din. Ano na? We will eat in the kitchen. Okay? Stand by the TV. Then after your food, then you will come. Sabi na. Sige. Tara na anak ko. Tara na ako. Tara, let's go na. And eat. Apa? Tara na. Tama na yan. Ha? Later. Bukan. Tapi mangan. Bukan, bukan. Dapat cooking. Oh.